Mga kangol na kami karon sa Barangay Tambo kay invite niyo basketball exhibition game dire. Ang nag-invite mo si ano no? Francis G. Flores. So, kay invite mo niya itong taga-anog. T-shirt. Ang sa bula t-shirt. Yo, okay, okay. Away mga pin ng bula. Pagkapin bula. Idol, gusto ko lang sa pag-invite ng mga idol. Basta mag-invite basketball. Yeah. Ano? Meski lagi ka dire? Ayo ka, meski lagi ka dire? Ayo ka. Nagdusa. Dai. Daghang salamat sa hangol sa bulang ug sa pag-ari diri. Pagtugot sa mga invitation. Ayaw kayo kalimot sa pag-follow and share sa Thompson Vlog mga kaidol. Thompson Vlog, invite sa kuha ni sa hangol sa bulang.